naman ay palakpak. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Pati ba birthday mo? Ayan. Ayan, okay. Daddy, anong wish niyo po para kay Caleb? Ayan na. Wish ko sana maging malusog lang, tapos lumaking may tao sa Diyos. Yun lang. Ayan, palakpak naman po natin si Daddy. Ayan, Mami, anong wish niyo po para kay Caleb? Labas mo na yung papel mo. Wish ko lang Wish ko good lang. health, tsaka maging mabait na bata. Ayan. Okay, the count of 3, blow the candle. Sana si Prince. Ikaw na mag-Prince. Blow. Okay, 1, 2, 3, blow! Ayan. Sabay-sabay natin sabihin, Happy birthday, Caleb!